Pagputok ng bukang liwayway, halos tulog pa ang karamihan. Si tatay ay naghahanda na. Inaayos ang kanyang gagamiting sapatos. Ito daw ay kanyang pinakapaboritong sapatos dahil komportable siya dito. 3 kilometro ang kanyang lalakarin tuwing pumutok na ang liwayway. Sukbit niya ang kanyang tungkod. May antok, may kahoy. Pangontra ito sa mga aso. Bago ang lahat ay dumaan muna si tatay sa kanyang panata. At ito pinagpatuloy ang paglalakad. May asong nakabalandra. Ay takot si tatay dito dahil sa kanyang dalang yantok ay hindi makalapit ang mga aso. Pinagpatuloy ang pag-iinsayo at paglalakad ni tatay. 2 kilometro na ang layo nito at nandito na siya sa may highway. Napakaraming sasakyan ang dumadaan dito. Dumaan kami dito sa may kanto, pero pinagpatuloy pa rin ni tatay. Walang kapaguran ang paglalakad ni tatay. Hangad niya ay lumakas ang kanyang katawan. Dito na kami sa parting pababa. Nahihirapan pero kinaya ang lahat. Dito naman sa bandang paliko ay mayroon na namang aso. Takot si tatay nito. Pinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad kahit dito sa iskinita. Bumungad na naman ang isang aso. Ay takot si tatay dito. Pinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad. At ito, malapit na siya makakarating sa kanyang bahay. Binalikan ko si tatay kinahaponan. Mga kababayan natin, magandang hapon po sa inyo. Nandito na po tayo sa kay tatay. Tanungin natin at kilalanan natin siya. Okay, nandito na tayo kaya tatay. Tao po. Ay naabutan natin si tatay na magdadamit pa lamang at nagulat ako at kinagat niya ito para lang maipasok ang kanyang kamay o braso. Inayos niya ng padahan-dahan para naman
isuot sa kabilang braso at isuot papunta sa kanyang ulo. At maya-maya lang ay kinagat niya ulit para maiayos ang damit dito sa may bicep area at pilit niyang inabot ang kanyang likod para lang maiayos. Ay tay, kamusta? Ay kamusta tay ha? At bago ang lahat tay ay may iabot muna ako sa iyo ay maya-maya lang ay uumpisahan na natin. Itong kalahating bahagi ang iniinda ni tatay mga kababayan ko. Ilang years na to tay? 1993. 1993. Ano ka ba na-stroke dahil sa ano? Sa trabaho. Ay, na-over fatigue sa trabaho. Masun daw siya dati. Sige, sige. Sige tayo umpisa na natin. Ito yung medyo matigas. Sa mga kababayan ko, ito po yung iniinda ni tatay talaga ang kalahating katawan. Pati dito sa patay. Yung kalahating niyang katawan. So, sa puntong ito ay naubusan ako ng baterya. Biglang naglubat ang aking baterya ng aking kamera. Pero pilit pa rin naming itinuloy ang aming pakay na magbigay ng therapy kay tatay. At para maginhawaan ang kanyang katawan ay itinuloy ko pa rin ito. Ang iba po ay hindi na nakuhanan ng video pero itinuloy ko po ito hanggang sa dulo.